Hi everyone! Welcome sa channel ko. Ako nga pala si Janus na Pinoy Techdad. Balita ko, marami pala sa inyo ang nahihirapan pumili between the Poco F4 GT at ito ring Realme Gt2 Pro. So itong dalawang phones na to ang madalas na tinatanong sa akin. Alin nga ba yung dapat nyong piliin sa dalawang to? Well, yan ang aalamin natin sa video na to. Tutulungan ko kayo. Sisimplihan lang po natin, and kung gusto nyo mapanood yung detalyadong reviews ko ng mga phones na to, ilalagay ko po sa description box yung mga links. So let's do this right after the intro. Actually guys, magkaiba talaga yung target market ng phones na to. So yung Realme Gt2 Pro is nakaset talaga siya sa flagship level phone from Realme. So ito talaga yung pambato nila sa 2022. Ito naman Poco F4 GT is actually a gaming phone. Nagkataon lang na meron siyang super powerful chipset na flagship level. And also I'm pretty sure marami sa inyo na confused talaga dahil nga yung presyo ng dalawang phones na to magkalapit lang. So I guess ang pinakatanong dyan is, worth it ba yung extra 3,000 pesos na babayaran mo para magkaroon ka ng Realme Gt2 Pro over the Poco F4 GT? And yan mismo ang alamin natin for this video. Huwag kayong mag-aalala, hindi po ako mag-fence sitting. Meron po talaga akong pipiliin by the end of the video. So unahin muna natin yung hardware. So kung gaming ang usapan guys, wala na. Panalo na agad si Poco F4 GT kasi meron siyang shoulder triggers na retractable. And wala yon dito sa Realme Gt2 Pro. Pareho namang naka-Snapdragon 8 Gen 1. Top of the line naman yung RAM nila. So di ba iisipin mo agad, might as well go with the Poco F4 GT. But here's the thing guys, ipapakita ko sa inyo to. There's a thing called thermal throttling. So ano nga ba yung thermal throttling muna? Yung thermal throttling is yung pagbaba ng performance ng phone mo dahil sa heat or dahil sa sinadya talaga ng phone brand na i-throttle yung speed ng phone mo para hindi siya uminit gaano, hindi siya mag-overheat. And that happens faster dito sa Poco F4 GT. So meron po tayong ginawang test, CPU throttling test, na makikita natin na sobrang bilis mag-throttle ng performance ng CPU nitong Poco F4 GT as compared dito sa Realme Gt2 Pro. So nasa 2-minute mark pa lang ako ng test, nagthrottle na agad yung performance ng CPU ng Poco F4 GT. Yung sa Realme Gt2 Pro naman, umabot na tayo ng 3 minutes, lumampas na tayo ng 3 minutes, okay pa rin yung performance niya, consistently nasa green side pa rin tayo. So that means hindi pa siya nagtothrottle. Now, itong specific topic na to deserves a deep dive. However, I'm not sure if I can do it justice kasi I don't really have the time to do all of these tests. Pero ayun lang, binibigyan ko kayo ng idea na mas mabilis mag-throttling yung Poco F4 GT. Now, stress test lang naman yung ginagawa natin. How about sa real-world performance? Mapapansin mo ba agad-agad yung thermal throttling? Well, in my experience naman, hindi. Visually, hindi ko talaga napansin na nagkaroon ng frame drops yung mga nilalaro kong games both on the Realme Gt2 Pro as well as the Poco F4 GT. Now, ang mapapansin mo is yung pagkainit ng phone. So sa Poco F4 GT, definitely mabilis rin siyang uminit. But that's not to say na hindi mabilis uminit yung Realme Gt2 Pro dahil mabilis rin siyang uminit talaga. Para sa akin, hindi naman to kasalanan ng mga phones but more of kasalanan ng mga chipsets ngayon na sobrang lakas. Medyo unnecessary na yung lakas niya or kakayahan niya na mag-produce ng ganong klaseng power dahil hindi pa naman siya needed ng mga software natin as of right now. Future-wise, syempre kakailanganan natin na mas malakas na chipset. But again, for now, yung mga games na nilalaro natin, yung mga apps na ginagamit natin, really don't need something as powerful as the Snapdragon 8 Gen 1. Pero syempre, hindi naman tayo anti-advancement, so wini-welcome natin yung mga development na ganito. Pero ang sinasabi ko lang is meron din siyang kaakibat na consequence tulad na lang ng sobrang init na chipset. Now, benchmarking and testing aside, ano ba yung mas mag-enjoy ka talaga in practice? Para sa akin, wala talaga tatalo sa shoulder triggers na mismong nandyan na sa phone. So, hindi mo na kailangan magkaroon ng extra accessories para magkaroon ka ng shoulder buttons dito sa phone mo. So, for gaming, even though mas mabilis pag-throttle si Poco F4 GT, mas pipiliin ko pa rin siya over the Realme Gt2 Pro. Now, what about sa display? Alin ba yung mas maganda sa dalawa?
Well, para sa akin, pareho lang silang maganda. AMOLED, 1 billion colors, 120Hz refresh rate, parehong kaya ng HDR10+. Although mas lamang si Realme Gt2 Pro when it comes to being more power efficient yung display niya. Kasi kaya niyang babaan down to 1 Hz yung refresh rate niya because of the LTPO. So sa display side of things, maybe I'll give a slight advantage para sa Realme Gt2 Pro dahil nga sa LTPO display niya. Next naman yung software, MIUI 13 versus Realme UI 3.0. Alin yung mas nagustuhan ko sa dalawa? Well, first off, mas sanay ako sa MIUI 13 kasi yung main driver ko for a long time was a Xiaomi phone. Pero since ginamit ko pareho as a daily driver, well, I can say na mas smooth talaga yung experience mo with the Realme UI 3.0 and you have that sense or feeling na parang mas magaan siya patakbuhin versus the MIUI 13. So kung overall smoothness ang hanap mo, I would give the slight advantage dito sa Realme Gt2 Pro. Okay, next naman is yung camera discussion. Alin sa dalawa ang mas okay ang camera? Well, ito yung landslide victory para sa Realme Gt2 Pro. Whether it be daytime shots or night shots, panalo si Realme Gt2 Pro. Makikita nyo naman yung mga samples na pina-flash ko sa display. Mas okay yung HDR adjustment itong Realme Gt2 Pro and mas marami siyang light na napapapasok sa sensor niya versus the Poco F4 GT. Now, that is not to say na pangit yung camera nitong Poco F4 GT because once again, sa review ko, sinabi ko and pinakita ko naman na maganda yung mga kuha ng photos ng Poco F4 GT. It's just not as good as the photos dito sa Realme Gt2 Pro. Maganda lang talaga yung gawa ng Sony IMX766 as well as yung image processing ng Realme Gt2 Pro. So again, lilinawin ko guys, kung camera ang habol nyo, Realme Gt2 Pro ang dapat nyong kunin. How about naman sa speakers, sa loudness ng speakers? Well, for me, mas panalo yung speakers nitong Poco F4 GT. Kung kailangan mo talaga ng malakas na speakers, ito na yung pipiliin ko. Medyo mahina and hindi balanse yung tunog ng speakers itong Realme Gt2 Pro dahil makikita nyo dito, down-firing yung isang speaker niya. Now, yung secondary speaker naman niya is matatagpuan nyo dito sa taas sa earpiece, which means hindi siya same size nung nasa baba. So, isa yun sa main things na dapat mo i-consider just in case na big factor para sa inyo yung sound ng speakers. Lastly, usapang battery life naman. Actually, pareho maganda yung battery life ng dalawang phones na to. Medyo mas lalamang lang siguro sa battery life itong Realme Gt2 Pro dahil nga sa display niya na merong LTPO. On the other hand, palaban rin yung battery nitong Poco F4 GT as well as yung fast charging niya. Meron tayong 120 watts fast charging versus 65 watts dito sa Realme Gt2 Pro. So hindi pa siya pang bakbakan talaga tulad ng Realme GT Neo 3. If I had to give one an advantage, dito na ako sa Poco F4 GT. Kung nag-gaming ka or kailangan mong mag-charge ng mas mabilis, ito talaga yung mas pipiliin mo. Pero overall, kung battery life ang habol mo, you can't go wrong with either one. So, yung mga ibang bagay pa na dapat nyo malaman, well, dito sa Realme Gt2 Pro, meron tayong microscope lens versus macro lens naman dito sa Poco F4 GT na parehong di ko naman masyadong ginagamit but mas nag-enjoy ako sa microscope lens nito. And then sa feel naman ng dalawang phone na to, mas trip ko actually yung feel nitong Realme Gt2 Pro. So, mas manipis siya and yung paperback na finish niya, maganda and hindi glossy and hindi madulas. So, kahit walang case, okay na okay gamitin to. On the other hand, ito namang Poco F4 GT, medyo smudge magnet yung back panel niya. Although hindi siya glossy, pero yung kind of matte finish niya is the one that still gets a lot of fingerprints. So, kung gusto mong mas malinis na experience with your phone, definitely get a case para sa Poco F4 GT mo. Alright guys, so final verdict time. Kung ako papipiliin, alin nga ba yung mas okay? Poco F4 GT at 27,000 para sa base variant or maybe 31,000 para sa top variant niya? Or Realme Gt2 Pro na global, na ilalagay ko lahat ng link sa description box, alin ba yung mas okay sa dalawang yan? Now, yung sagot na ibibigay ko sa inyo guys is my personal opinion lang. Hindi naman sa sinasabi ko na ito yung tama because hopefully makatulong sa pagdidesisyon nyo. Hindi kasi ako heavy gamer, so ang pipiliin ko is itong Realme Gt2 Pro. Mas nagagamit ko kasi yung camera, mas malaking value para sa akin yung camera quality. And also on the side, pwede rin ako maglaro ng mga heavy games dahil nga
sobrang powerful ng chipset nito. On the other hand naman guys, kung heavy gamer ako and talagang gusto ko ng best gaming experience and top quality na performance, eto yon. So hopefully napadali ko yung pagdidesisyon nyo sa dalawang phones na to. And kung gusto mong bumili ng either one of these, ilalagay ko po lahat ng link sa description box. And kung gusto mo pang mapanood yung mga videos ko, meron po akong full review ng Realme Gt2 Pro, nandyan po yung link. And ng Poco F4 GT, nandyan naman po yung link. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus na Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.